Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Polano. Taong 1956, Bubunaw, Davao del Norte. Itong mga panahong ito, isang magsasaka si Polano. Milya-milya ang layo nila sa baryo at yung mga kapitbahay nila bihira mo lang makitang naglakad sa mismong kalsada. Sa kanilang lugar, buhay na buhay ang mga paniniwala pagdating sa mga bagay na hindi maipaliwanag. Ayon kay Polano na, noong mga panahong yon, halos lahat ng bagay merong pamahiin, kagaya ng pagbaliktad ng walis tingting tuwing gabi at pagpasok ng mga personal na gamit sa loob ng bahay upang hindi yun malawayan ng mga aswang. Dagdag pa niya na, sa dinami-rami ng mga paniniwala at istorya, ang pinakatumatak talaga sa kanya ay yung mismong naranasan niya. Nagsimula ang kwento ni Polano noong tumungtong ang buwan ng Marso sa taong ito. Kasalukuyan sila noong naghahanda para sa darating na gabasan, kaya na may doble kayod talaga ang ginagawa nila upang magkaroon ng malaking kita. Bagaman may dalawang anak na noon si Polano, di naman yun naging hadlang para sa kanya, gawa ng siya lang ang nag-iisang naghahanap buhay sa kanilang pamilya. Kung hindi siya magtatrabaho, paniguradong magugutom sila at kalaunay hahantong ito sa pag-aaway nilang mag-asawa. Alam nyo, sa totoo lang, nawawala ang pagmamahal sa oras na kinapos sa salapi. Di naman lahat, pero karamihan, di ba ganun? Isa yon sa pinakamasalimuot na realidad na pilit tinatakasan ni Polano. Halos araw-araw nagbabanat talaga siya ng buto para lamang maiwasan ito. Ayon pa nga sa kanya na walang araw noon na hindi siya naaabutan ng 10 oras sa palayan. Kalimitan kasi siya ang nagbabantay sa lugar, gawa ng yung mga kasama niya maagang umuuwi. Imbis na makipagmatigasan, sinusunod na lamang niya ang mga ito para wala ng gulo. Ang tanging nais lang naman noon ni Polano, kumita ng salapi sa pamamaraang alam niya. Akala niya magpapatuloy ang ganoong kaganapan, pero lingid sa kanyang kaalaman, meron palang darating na pagsubok na babago sa kanyang pananaw sa buhay. Isang hapon, habang nagpapahinga sila ng kanyang mga katrabaho, may napag-usapan ang mga ito ukol sa isang taong matagal nang pumanaw sa lugar nila. Ayon sa mga ito, hindi pa man sumasapit ang taong 1900, nabuhay na ang taong yon. Kabilang yun sa nakiisa sa revolusyon at kalaunay napadpad sa lugar ng mga agimateros. Mula roon hinasa nito ang kanyang kaalaman hanggang sa dumating ang puntong natuklasan nito na di hamak na mas makapangyarihan ang karunungan ng kaliwa. Dahil dito, palihim yung nag-aral hanggang sa matuklasan ito ng kanyang mga maestro. Ngunit sa kasamaang palad, huli na ang lahat dahil ang taong yon natuklasan na kung papaano madaya ang kamatayan. Nang mapag-alaman naman ito ng mga agimateros, hindi na sila nag-alangang magtulong-tulong para mapabagsak ang nilalang na yon. Halos inabot lang din ng ilang araw at ilang gabi ang kanilang pagbubuno hanggang sa kalaunay natalo na nila ito. Upang masigurong hindi na makakabalik sa mundo ng mga buhay ang taong yon, hanggang sa paglibing ng labi nito, pinili nilang yon ay igapos at kasabay nito ang paglalagay ng babala sa mismong puntod ng taong yon
ukol sa kaakibat na panganib sa sino mang mangangahas na yon ay buksan. Pagtatapat pa ng mga kasama nilang nakakaalam sa kwentong yon na magpahanggang sa oras na yon, nakalagak sa kanilang lugar ang libingan nito. Mariin din itong inilahad na kahit anong araw pwedeng-pwede nila yung puntahan. Matapos naman itong mailahad ang tungkol sa bagay na yan, paisa-isa naman sila nitong pinagmasdan habang nagwiwika sa kanila ng, "May tiwala ako sa inyo. Bibihira lang ang mga taong nakakaalam sa bagay na ito. Kung duda kayo, pagkatapos ng sakahan sumama kayo sa akin. Wala naman sigurong mawawala kung papatunayan ko ito sa inyo, hindi ba?" Nang marinig naman nila Pulano ang sinabi ng kaibigan nila, ni isa walang naglakas ng loob na sumagot. Sa kanilang lahat kasi, ang lalaking yon ang may pinakamaraming alam na kwento sa lugar nila. Makalipas pa ang ilang minuto, bahagya naman silang natigilan sa kanilang pag-uusap nang marinig nila ang pagtawag ng may-ari ng sakahan. Walang sabi-sabi, agad naman silang lumapit dito para makinig sa mga ibibigay nitong abiso sa kanilang grupo. Sa pagdating naman nila sa kinaroroonan ng may-ari ng lupa, unang bumungad sa kanila ay yung mga pangalan na nakatoka na magbabantay sa gabi. Kagaya ng inaasahan, siya naman ang nakita nito, ngunit ang ipinagtataka niya noon, bakit isinama ng may-ari yung lalaking hindi nito gaanong pinipili? At yon ay walang iba kung hindi yung lalaking nagbigay sa kanila ng detalye sa taong dumaya sa kamatayan. Dahil dito, wala namang nagawa si Pulano kundi ang sumang-ayon. Labag man yun sa kanyang loob, pinili na lamang niyang makisama alang-alang sa parteng makukuha niya. Sa pagsapit naman ng takip silim, minabuti na muna nilang umuwi para magpaalam sa kanilang mga pamilya. Magdamaga na kasi ang pagbabantay noon, kaya kinakailangan na talaga nilang ipagbigay alam ang mga gagawin nila. Bago pa man tumungtong ang 6:00 ng hapon, kasalukuyan na siyang naghihintay sa gilid ng sakahan. Akala niya umuwi yung kasama niya, pero pagsilay naman niya sa dulong bahagi nito, nasipat niya yung naglalakad, bitbit ang isang maliit na sulo. Sa estado ng katrabaho niya, parang meron itong hinahanap sa lugar na yon. Hindi naglaon, nang makabalik na yon kung saan man siya naroroon, napangiti lang naman yun sa kanya habang nagwiwika ng, "Akala ko matagal ka pa eh. Ano? Tara na. Magluto na tayo." Nang marinig naman niya ang sinabi nito, napatango lang naman siya habang pinagmamasdan ang lalaking yon. Magmula kasi noong una nilang pagkakilala, ramdam na niya talagang may kakaiba rito. Yung iba nga nilang mga kasama, nasasabihan na yung baliw, pero baliwala ito sa lalaking yon. Ni minsan hindi ito napikon sa kanila, lalo na kung ang pinag-uusapan ay walang kwenta. Ngunit pagdating sa mga kababalaghan, nakahanda yung makipaglaban sa sino man sa kanilang lugar na itinuturing na kasinungalingan ang lahat ng bagay na sinasabi nito. Dahil sa ganun itong pag-uugali, noon pa man medyo dumidistansya na talaga doon si Pulano. Sa isip-isip niya kasi, ayaw niyang mapalapit dito dahil sa pagiging mabagsik nito sa kapwa. Isa yon sa mga katangian ng taong pinaka-iniiwasan niya, gawa ng mula bata pa siya. Talagang umiiwas na siya sa gulo. Sa pagdating naman nila sa kubong madalas nilang pinagpapahingahan, agad naman siyang gumawa ng siga sa may bandang kusina.
Yung kasama niya noon nasa labas lang, maiging binabantayan ang napakalawak na maisan na ipinagkatiwala sa kanila. Siyempre dahil nga sa medyo hindi sila magkalapit ng lalaking yon, pinili niyang manatiling walang imik sa kabila ng pagnanais niyang magkaroon ng kausap buhat sa matinding pagkaburyong. Ilang minuto pa ang lumipas nang maluto na niya ang mga pagkain nila. Agad naman niya yung tinawag para sumabay na sa kanya sa pagkain. Kahit naiilang, pinilit niyang pakisamahan ito nang sa gayoy hindi maipakitang nakikisama pa rin siya rito. Sa kasagsaga ng kanilang paghahapunan, naging maayos naman ang lahat. Tahimik lang ang lalaking yon, kaya na may inakala niyang hindi na ito magsasalita pa. Subalit nang malinis na nito ang pinggang pinagkakainan, bigla naman yung napasilay sa kanya habang nagwiwika ng, "Nakikita ko sa mga mata mo ang kagustuhan mong malaman tungkol sa taong yon. Pero tatanungin muna kita, Polano. Handa ka na ba talagang malaman ang kabuuang istorya ni Encarnato? Mangako ka muna sa aking sasama ka at kapalit nito, hinding-hindi kita pagdadamutan ng detalye ukol sa kanya." Sumang-ayon ka na. Alam mo kasi, gusto rin naman kitang isama. Huwag kang mag-alala, hindi ka mapapahamak sa ating gagawin. Ako na mismo ang sisiguro sa'yo. Iligtas ang lugar na ating pupuntahan. Nang marinig naman ni Polano ang sinabi nito, may kung anong tinig ang bumulong sa kanya na sumang-ayon sa nais nitong mangyari. Maya-maya pa, bago pa man niya mapansin ang kanyang kilos, narinig niya ang kanyang sarili na sumang-ayon sa gusto nito. Dahil sa pangyayaring yon, agad namang inilahad ng kasama niya ang tungkol sa buhay at karanasan ni Encarnato. Ayon dito, bibihirang tao lamang ang nakakaalam ukol sa talambuhay nito, gawa ng sa loob ng ilang dekada, pinili yung itago ng mga albularyong nagbabantay dito. Pagtatapat pa nito sa kanya na isa ang pamilya nila sa nagbabantay sa libingan ng nilalang na yon, kaya bata pa lamang siya, alam na niya ang tungkol sa kwento ng isang mabuhay na albularyong nagngangalang Encarnato. Dagdag pa nito na, kung lihim na karunungan ng pagbabasehan, paniguradong lamang ito sa lahat. Di rin yun matatalo sana ng mga agimateros kung hindi yun gumamit ng ipinagbabawal na ritual kung saan kinakailangan pa nilang magsakripisyo ng 3 sa kanilang mga kasama para lamang mapagana ito. Mariin din itong inilahad na kahit nilipasan na ng panahon itong si Encarnato, nasisiguro niyang piling mga tao pa rin ang may kakayahang makipagtagisan ng karunungan dito. Pagtatapat pa nito sa kanya na anumang oras pwedeng-pwede yung bumalik sa mundo ng mga buhay. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, may mga detalye pa yung nabanggit sa kanya na talaga namang nakapukaw ng kanyang atensyon. Hindi niya mawari pero lahat ng sinasabi ng katrabaho niyang yon, tinuturing niyang totoo. Maya-maya pa, nang mailahad na nito ang lahat sa kanya, agad naman siya nitong niyaya sa labas, sabay turo sa isang bundok na merong matarik na daan paakyat. Pagbaling naman ito ng paningin sa kanyang kinaroroonan, dahan-dahan naman yung nagwika sa kanya ng, "Diyan nakalagak ang labi ni Encarnato. Sa isang buhay na bato, nakaukit ang kanyang pangalan. Ngayong Biyernes, Polano, pagkatapos nating gumapas, pupuntahan natin ang lugar na yan. Alam kong sa ngayon di ka pa gaanong maniniwala, pero hayaan mo, sarili mo ang kukumbinse sa mga bagay na sinasabi ko sa iyo."
Nang marinig naman niya ang sinabi ng kanyang kaibigan, tumangulang naman siya habang sumasagot dito ng, Sige, dahil seryoso ka naman sa sinasabi mo, Agato, maniniwala ako ngayon sa'yo. Sana hindi ka nagbibiro sa mga bagay na maaabutan natin sa lugar na yan. O siya, magtrabaho na muna tayo. Pagkalahad naman niya ng mga bagay na yan, agad naman nilang nilibot ang malawak na sakahan. Madiliman ang paligid, hindi nila yon ininda, gawa ng isang beses lang naman nilang iikutin ang buong sakahan. Matapos nun, mananatili na sila sa labas ng kubo para magmasid at magtaboy sa mga ibong nanginginain. Ilang oras pa ang lumipas, nang medyo nakakaramdam na sila ng antok, nagdesisyon silang salitan lang sa pagtulog. Bale, si Pulano na muna ang unang nagpahinga, gawa ng itong si Agato, di pa naman inaantok. Bukod kasi sa magbabandang 11:00 pa lang noon, naging abala naman yon sa pag-iihaw ng mais. Kahit gustong-gusto niya ring umihaw noong mismong gabi, hindi niya na yon ginawa pa sa paniniwalang hindi ito matutunaw sa tiyan niya hanggang sa susunod na araw. Kinabukasan matapos ang kanilang pagbabantay, minabuti na muna nilang umuwi para magpahinga. Ilang oras lang din sila noong natulog at pagpatak ng 11:00, bumalik na sila sa bukid para magtrabaho. Yun kasi ang nakatakdang oras na ibinigay sa kanila ng may-ari, nang sa gayoy makalikom naman sila ng sapat na lakas para ipagpatuloy ang mga bagay na kanilang ginagawa. Sa paglipas pa ng mga araw, naging normal naman ang buhay ni Pulano. Sa sobrang dami ng kanilang ginagawa noon, halos malimot na nga niya ang tungkol sa napagkasunduan nila ni Agato. Subalit, pagtungtong naman ang araw na nabanggit nito sa kanya, personal naman yung tumungo sa kanilang bahay para sunduin siya. Ayon sa kanya, na noong mga oras na yon abalang-abala siya sa paglalaba ng damit ng kanyang asawa at mga anak. Ilang beses din siyang nagpalusot sa katrabaho niyang yon, pero nagpumilit yung maghintay sa kanya hanggang sa mapansin niyang papasapit na ang hapon. Dala naman ng matinding pagkahiya, wala na nga siyang nagawa kundi ang magpaalam sa kanyang asawa. Bago sila umalis ng pamamahay niya, hindi naman nila maiwasang magkasagutan, subalit sa hindi malamang dahilan, wala yung epekto sa kanyang katrabaho. Ilang minuto pa ang lumipas, tahimik naman nilang binaybay ni Agato ang daan patungong bundok. Noong una wala talaga siyang balak na kausapin ito, pero nang marating na nila ang paanan ng lugar na yon, may napansin naman siyang mga kakaibang taong umaaligid sa buong paligid. Bawat isa sa mga taong yon nakasuot lang ng bahag, at sa estado ng mga ito, parang nabibilang yon sa lahi ng mga katutubo. Siyempre di naman niya yun gaanong pinapansin. Gawa ng bukod sa may daladala yung mga panat palaso, armado rin yon ng mga sundang at itak. Maya-maya pa, nang mapansin naman ni Agato ang matindi niyang pag-aalala, napilitan naman yung lumapit sa kanya para magpaliwanag. Ayon sa kaibigan niyang yon, bantay nila ang mga katutubong kanyang nakikita sa lugar na yon. Kung nagkataon ding hindi niya yon kasama, maaaring kanina pa siya sinugod ng mga ito. Nabanggit din ng kaibigan niya na nakahandang pumatay ng tao ang mga katutubong yon sa oras na nararamdaman ito na unti-unti nang naiistorbo ang katahimikan sa kanilang lugar. Dagdag pa nito na hindi rin basta-bastang maging kalaban ang mga taong yon sa kadahilan ng sintigas ng bakal ang mga balat nito. Pagbibiro pa ng kasama niya na kung makipagbuno siya sa mga ito,
paniguradong hindi siya aabot ng 1 minuto. Nang marinig naman niya ang sinabi ng kanyang kaibigan, tahimik lang naman siyang sumunod sa likod nito hanggang sa hindi naglaon, bahagya naman silang napatigil para gumawa ng sulo. Hindi naman yun naging mahirap para sa kanila, lalo pat may baon-baon silang mga tela na ibinabad nila sa langis. 2.5 oras pa ang dumaan, halos mga lahati na nga sila sa bundok ngayon. Si Pulano noon, hingal na pero pinipilit pa rin niyang makasunod sa kanyang katrabaho. 15 minuto pa ang lumipas, matagumpay naman nilang narating ang gitnang bahagi ng bundok kung saan may nabubuhay doon ng isang malaking puno ng kawayan. Pagsilay naman niya rito, alam niyang hindi yun madaling pasukin dahil bukod sa matatalas nitong mga sanga na para ng baging, siksik din ang mga papausbong na puno nito sa lugar na yon. Ang mas ikinagulat pa ni Pulano, bakit parang hindi yun napuputulan ng kahit isang puno? Medyo nakakapagtaka yun sa kanya, gawa ng kadalasan sa mga puno ng kawayan, pinuputulan talaga sa oras na maganda ang pagkakasibol ng mga puno nito. Naniniwala rin siyang nagagamit ng kahit na sinong tao ang puno ng kawayan, kaya hindi malabong may mangdiskita rito. Pagkaraan pa ng ilang minutong pagmamasid, nang hindi na niya maatim ang mga palaisipang bumabalot sa kanyang katawan, dahan-dahan siyang napadikit sa kanyang kaibigan habang pabulong yung tinatanong ng, "Hoy, Agato, diyan ba tayo papasok? Bakit parang kanina ka pang tulala dyan? Siya nga pala, wala bang pumuputol sa mga puno ng kawayang yan? Tingnan mo, magaganda ang sibol at tayog ng puno. Kung puputulin mo ito, makakagawa ka ng magandang bahay." Dahil sa kanyang sinabi, agad namang napasilay sa kanya si Agato habang seryoso yung sumasagot sa kanya ng, "Dito sa lugar namin, hindi pinuputol ang mga punong nakatubo sa mga banal na lupa. Ang pinaglalagakan ni Encarnato, tinuturing naming banal. Oo, umanib nga siya sa kaliwa, pero hindi yun nangangahulugan na hindi na siya isang agimateros. Balibalik ta rin man ang mundo, kaanib pa rin siya ng aming angkan. Tayo na, Pulano. Kailangan na nating magmadali dahil limitado lang ang oras ng ating pagbisita rito. Maya-maya, meron nang maglilibot at hindi magiging maganda sa atin kapag natuklasan nila na tayo'y naririto." Pagkalahad naman ni Agato sa mga bagay na yon, walang pagdadalawang isip naman nilang tinahak ang daan patungo sa kawayanan. Habang lumalayo sila sa lugar na kanilang pinanggalingan, napansin naman niya noon ang tila bang paghina ng siga ng sulo nila at kalaunay tuluyan na rin yung namatay. Nang mawala na ang siga nito, agad naman silang binalot ng kadiliman, ngunit sa kabila nun, mariing inilahad sa kanya ni Agato na magpatuloy lang. Hindi naman o nagdalawang isip itong si Pulano, lalo pat nakasunod lang naman siya rito. Sa loob ng halos ilang minuto nilang paglalakad, wala na nga siya noong maaninag hanggang sa dumating ang puntong narating na nga nila, ang gitnang bahagi ng kawayanan kung saan sa lugar na yon nakakalat ang liwanag ng buwan. Pagsilay naman niya sa pinakagitna nitong bahagi, nasipat niya ang isang parihabang bato na hindi nalalayo sa disenyo at itsura ng isang kabaong. Dahil sa mga bagay na kanyang nasilayan, di naman niya maiwasang mapaisip na maaari ngang totoo ang kwento ng kaibigan niya ukol sa taong nagngangalang Encarnato. Paglapit naman nila sa lugar na yon, itinuro ni Agato sa kanya ang mga batong nakabaon sa lupa
na nahahanay sa mismong pinaglalagakan nung nilalang na binabanggit nito. Base rin sa kanyang nakikita, alam niyang hindi lang nagkataon ang mga batong yon, sa halip merong nagdisenyo nito. Pagdating naman nila sa harapan ng parihabang bato, itinuro sa kanya ni Agato ang mga baybaying letra na halos mag-iilang siglo na ang tanda. Nakasaad sa mga letrang yon ang mga katagang tumigil, lumayo, umiwas. Dito nakalibing ang pinakamapanganib na kalaban ng mga agimateros. Enkarnato, ang traidor. Matapos naman yung malaman ni Polano, abot langit naman ang kanyang kaba na naramdaman. Pagkahawak naman niya sa bato, laking gulat na lamang niya nang mapansin niyang parang tumitibok ito. Dahil sa pangyayaring yon, di naman niya maiwasang mapatanong kay Agato ukol sa bagay na kanyang nararanasan. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, tapatan naman itong inilahad sa kanya na ang nararamdaman niyang yon ay ang pintig ng puso ni Enkarnato. Sa pagtagal ng panahon, naging kaisa na ng libingan nito ang kanyang wisyo. Dagdag pa ng kaibigan niya, isa yon sa mga buhay na patunay na totoo nga ang nilalang na yon. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pagmamasid, hindi naman nila maiwasang mag-usap. Si Polano noon, animoy hindi maubusan ng mga bagay na kanyang itatanong. Pinaunlakan naman niyo ni Agato dahil sa simulat sa pool, gusto talaga siya nitong mamulat ukol sa ganoong realidad. Isang oras pa ang lumipas, nang akmang aalis na sila sa lugar na yon. Bigla naman siya nitong hinawakan sa may bandang kwelyo ng kanyang damit na para bang may nararamdaman nitong hindi inaasahan. Pagsilay naman niya rito, nasipat naman niya yung maiging nagmamasid sa buong paligid habang paulit-ulit naman siya nitong sinisenyasan na tumahimik. Pagkaunawa naman niya sa nais na iparating nito, iniwasan naman niyang gumalaw o gumawa ng kahit na anong ingay para naman kahit papaano mabigyan ng linaw ang hindi inaasahang pangyayari. Akala niya nagbibiro lang noon ang kaibigan niya. Pero pagsilay naman nila sa likurang bahagi ng nichong gawa sa bato, may nasipat sila doong isang nakaluhod, nagbibigas ng mga engkantasyon habang dahan-dahang sinusugatan ang mga palad nito. Pagsilay naman dito ni Agato, agad naman niyang sinigawa ng matanda, dahilan para mapukaw ang lahat ng bantay sa lugar. Sa isang iglap, binalot ang buong paligid ng mga malalakas na pagsigaw, habang mabilis naman yung sinasabayan ng mga napakaraming yapak ng tao. Sa sobrang dami ng mga ito, ramdam na ramdam nila na wala na silang matatakasan pa. Gayunpaman, pinilit pa rin gumawa ng paraanong kasama niya para makatakas sila sa lugar na yon nang hindi siya nito nakikita. Aminado kasi noon si Agato na kung magkataong madatnan sila ng mga ito sa lugar, paniguradong mamamatay yon ng walang magaganap na paglilitis. Dagdag pa nito na ayaw naman niya yung mangyari sa kaibigan niya, lalo pat ramdam nito na nagkakasundo na sila. Bago pa man dumating ang hindi mabilang na bantay ng kawayanan, may binuksan itong isang maliit na lagusan di kalayuan sa kinaroroonan ng bato. Kakasya lamang doon ang 2 tao at ayon kay Agato, ginawa niya talaga ang bagay na yon, gawa ng noon pa man, inaasahan na nitong makakatagpo siya ng kaibigan na dadalhin niya sa lugar. Maya-maya pa, nang maisarado na nila ang takip, kasya lang naman ang kanilang mga mata,
para sumilip. Ilang segundo pa ang lumipas. Dumating na nga ang mga bantay sa lugar, nakalimitang mga katutubo at mga taga-baryong nakasuot ng mga salakot at pangmagsasakang kasuotan. Pagpalibot naman ito sa nicho, agad naman itong nakita ang matandang nakaluhod sa tabi nito, taimtim na gumagawa ng ritual. Walang sabi-sabi, agad naman nila yung inundayan ng sibat sa iba't ibang bahagi ng katawan, at nung hindi pa sila nakontento, kinaladkad pa nila ito. Nang mapansin naman nilang buhay pa ang matandang yon, paulit-ulit naman nila itong pinagsasasapak hanggang sa muntik-muntika na yung mahimatay. Hindi naglaon, nang medyo nang hihina na ang matanda, bumungad kay Pulano ang isang matikas na lalaki na pawang pinuno ng mga katutubo. Kagaya ng iba, may daladala rin yung sibat, subalit ang pinagkaiba lamang nito ay yung isang gininto ang sundang na nakasukbit sa may banda nitong bewang. Meron din yung suot na kwintas na nagliliwanag kapag tinatamaan ng sikat ng buwan. Pagsilay naman ito sa kinaroroonan ng matanda, dahan-dahan naman niya yung iniangat sa lupa habang nananatiling walang imik. Kahit hindi nagsasalita ang taong yon, bakas na bakas sa pagmumukha nito ang matinding galit na parabang gustong-gusto na nitong durugin ng pinong-pino ang kanilang nadakip. Gayunpaman, sa kabila ng galit na nararamdaman nito, pinili naman itong maging mahinahon para makatanong sa matandang yon. Ano ang ibig sabihin ng mga ritual na ginagawa mo rito? Sino ang nag-utos sa'yo? Bakit gustong-gusto mong buhayin itong si Encarnato? Galit na wika ng pinuno ng mga agimateros. Nang marinig naman ng matanda ang sinabi nito, imbis na magmakaawa para sa kanyang buhay, ngumisi lang naman yon habang masayang sumasagot dito ng, "Huli ka na. Kahit patayin mo pa ako, sigurado kong babalik siya." Tapos na ang misyon ko. Wala na akong silbi para sa inyo. Pagkalahad naman ito ng matanda, walang pagdadalawang isip naman itong kinagat ang kanyang dila na siyang naging sanhi upang maputol yon, dahilan para bawian na rin ito ng buhay. Nang masipat naman nilang patay na ito, maigi naman nilang pinagmasdan ang buong paligid hanggang sa unti-unti na silang nakakarinig ng mga malalakas na dagungdong na naglalakbay sa ilalim ng lupa. Kakaiba ang mga tunog na yon, at ayon kay Agato, yon ang kauna-unahang pagkakataon na nakarinig sila ng ganoong mga bagay malapit sa banal na lupa. Dahil sa sinabi nito, di naman maiwasang kabahan ni Pulano sa takot na baka mabuhay na nga ang taong sinasabing dumaya sa kamatayan. Wala rin siyang kaide-ideya kung ano ito, ngunit nasisiguro niya, anuman ang taong yon, nagtatangan ito ng malalim na karunungan sa panig ng kaliwa. Makalipas pa ang ilang minuto, bahagya namang tumigil ang mga naririnig nilang dagungdong, ngunit nanatili pa rin silang alerto. Kalahating oras pa noon ang dumaan, nang akmang papaalis na ang mga agimateros, bigla naman yung napasilay sa kinaroroonan ng nityong bato dahil sa mga engkantasyon na kanilang narinig. Pagsipat naman nila Pulano sa lugar na yon, kitang-kita nila kung papaano magkaroon ng bitak ang mismong batong yon. Maya-maya pa, sa hindi inaasahang pangyayari, sumabog ito. Kumalat sa buong paligid ang malalaking tipak ng bato kung saan dalawa sa mga katutubo ang namatay sa prosesong yon. Pagbalot naman ng makapal na usok sa buong paligid,
Nakaramdam naman sila ng pagbigat ng presensya sa lugar at kasabay nito ang pagsilay nila sa isang lalaking nakatayo na merong kayumangging balat. Nanlilisik ang mga mapupula nitong mata habang nakasilay sa kanila. Paglalarawan ni Pulano sa nilalang na yon, para yung maranhig kong titingnan. Bukod kasi sa naaagnas nitong katawan, kitang-kita rin niya ang dibdib nitong walang laman. Ngunit sa kabila nun, hindi naman niya kayang maipaliwanag kung bakit nabubuhay pa rin ito. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, doon niya nakita ang sandatang hawak-hawak ni Encarnato na gawa sa buto ng hita ng tao. Napakatalas nito at yung kulay nito para ng uling. May mga nagliliwanag din yung batong nakabaon sa kanyang mga kalamnan na ayon naman kay Agato, mga buhayo na mutya na minsang tinanga nito. Maya-maya pa pagngisi naman ng nilalang na yan, agad naman itong sinugod ang mga agimateros dahilan para mapilitan din yung makipaglaban. Sa isang iglap, kumalat sa buong paligid ang sigaw at iyak nung mga katutubong walang habas nitong pinagsasasaksak. Ilang beses din nila yung sinubukang pagtulungan pero sa kasamaang palad paulit-ulit lang nitong napapangibabawan ang kanilang mga lakas. Hindi naglaon nang mga lahati na ang puwersa ng angka ng kaibigan niya. Napilitan na yung umatras habang patuloy pa rin yung nakikipaglaban. Pagsilay naman nila Pulano na medyo malayo na ang mga ito, dali-dali naman silang lumabas sa lugar na kanilang pinagtataguan. Nang akmang tatakbo na sila papalayo, may nasipat siyang isang garapong nakatayo sa loob ng nichong bato. Bagaman hindi niya mawari kung ano ang nilalaman nito, nagdesisyon siyang yon ay kunin sa paniniwalang malaki ang maitutulong nito sa kanila. Matapos naman niya yung makuha, mabilis naman nilang tinahak ang daan pababa ng bundok. Kahit napakatarik ng kanilang dinaraanan, hindi na nila yon ininda pa, basta ang nais nilang mangyari, makalayo sa nilalang na dumaya sa kamatayan. Ilang minuto pa ang lumipas. Narating na nga nila ang isang maliit na lawa sa paanan ng bundok kung saan mula sa lugar na yon, pinili naman nilang pansamantalang magpahinga. Si Pulano noon, ramdam na ang matinding hapdi ng kanyang mga sugat sa paa pero hindi niya yun gaanong pinapansin. Sa isip-isip niya, hanggat hindi sila nakakalayo sa lugar, magpapatuloy siya sa pagtakbo kahit gaano man kalalim ang kanyang mga sugat. Nang mapansin naman niyo ni Agato, di naman siya nito gaanong pinagtuunan ng atensyon sa kadahilan ng ayaw nitong masira ang kanyang pagmamalabis na mabuhay. Maya-maya pa, nang makalikom na sila ng sapat na lakas, muli naman nilang tinahak ang daan hanggang sa marating na nila ang Karatig Baryo. Pagpasok naman nila noon sa sentro, agad naman siya nitong inalalayan patungo sa kaibigan ng magulang nito. Nang mapansin naman yun ni Pulano, minabuti naman niyang wag nang magmatigas sa paniniwalang ang tanging nais ng kaibigan niya, mailigtas siya sa tiyak na panganib. Pagsilay naman nila sa isang lumang bahay sa tabi ng daan, agad naman nila yung pinasok habang paulit-ulit na tinatawag ang pangalan ng matandang naninirahan sa lugar na yon. Nang makalapit na sila sa pintuan ng bahay nito, dahan-dahan naman siya nitong inalalayan habang nagwiwika sa kanya ng, "Huwag kang mag-alala. Tutulungan ka namin. Pasensya ka na, Pulano. Hindi ko inaasahan ang mga pangyayaring yon. Kung gusto mo akong sisihin sa mga nangyari sa'yo, wala yang problema. Basta sana magpagamot ka muna. Bahala ka na kung anong gagawin mo sa akin pagkatapos ng gulong ito."
Nang marinig naman ni Polano ang sinabi ng kaibigan niya, agad naman niyang inilahad dito na wala yung kasalanan, gawa nang di naman siya nito pinilit na sumama. Alam din niyang mabuti ang hangarin nito sa kanya, kung kaya't magaan ang kanyang loob sa kabila ng mga nangyari. Matapos naman nilang makapag-usap, sakto naman ang pagbukas ng isang matandang lalaki ng pinto. Pagsilay naman ito sa kanila, agad naman itong nasipat si Agato na nakangiti. Dahil dito, walang pagdadalawang isip naman sila nitong pinapasok habang mahinahong nagtatanong ukol sa mga nangyari. Siyempre bilang respeto sa abot ng kanilang makakaya, wala sila roong itinago. Bale, nagpasya din silang manatili sa bahay nito sa loob ng ilang araw para mapaghilom ang mga sugat na kanyang natamo. Sa paglipas pa ng mga araw, wala na siyang nagawa kundi ang magpadala ng mensahe sa kanyang mga kamag-anak. Kinakailangan niyang gawin ang bagay na yon, lalo pat wala yung kaide-ideya ukol sa mga naranasan niya. Nang mapag-alaman naman ng kanyang asawa ang masamang balita, noon ding mismong oras na yon, dumayo yon sa baryo kung saan sila naroon. Ikinatuwa naman yun ni Polano, gawa ng sa pamamagitan nito, naramdaman niya ang pagmamahal ng kanyang pamilya. Upang makasiguro namang gagaling siya, minabuti ng mga itong manatili sa bahay ng albularyo nang sa gayoy matutukan ang kanyang pagpapagaling. Hindi naman nagreklamo ang matandang nagmagandang loob sa kanya, gawa ng parte ito ng tungkulin nito. 2 araw pa ang dumaan. Kagaya ng inaasahan, dumating ang bilang na miyembro ng mga agimateros galing bundok. Kasakasama ng mga ito ang kanilang pinuno, na kasalukuyan namang sugatan, buhat sa matinding labanang napagtagumpayan nito. Hindi naglaon, nang masipat naman ito si Agato, dali-dali naman yung lumapit habang seryosong itinatanong ang tungkol sa nangyari sa kanila. Nang marinig naman yon ng kaibigan niya, di na yon nagdalawang isip na ilahad ang totoo. Matapang din itong ipinagtapat sa pinuno ng mga agimateros ang tungkol sa mga nasaksihan nilang pangyayari noong nagdaang araw. Matapos naman yung mailahad ng kaibigan niya, wala namang nagawa ang taong yon, kundi ang kumalma. Naisin man kasi nitong magalit, nasisiguro nitong wala nang magbabago sa sitwasyong kinakaharap nila. Sa halip di na makipagtalo, pinili na lamang nitong makipagsagutan nang sa gayoy mapaghandaan ang mga susunod na mangyayari. Ilang araw na namin siyang tinatakasan pero nakakasunod pa rin siya. Natatakot akong makarating siya sa lugar na ito. Pero sadyang wala na kaming mapupuntahan. Bahala na. Ang mahalaga mamatay tayong nakikipaglaban. Wika ng pinuno ng mga agimateros. Dagdag pa nito na maaaring malalim ang galit sa kanila ng nilalang na yon, kung kaya't iisang bagay na lamang ang hinahangad nito at yon ay malipol sila. Inaasahan din yon ng pinuno ng angkan ni Agato, gawa ng matagal nang pinagpasapasahan sa kanilang angkan ang tungkol sa maaaring pagbangon ni Encarnato mula sa himlayan nito. Pagtatapat pa nito na, isa yon sa kanilang pinaghahandaan, kung kaya't magaan ang kanilang loob na mag-alay ng buhay para sa kanilang paniniwala. Pagkalahad naman ng pinuno ng mga katagang yon, hindi na ito nagdalawang isip na utusan ng albularyo na gawing kuta ang pamamahay nito. Mariin kasi nitong inilahad na imbis na magpatuloy sa paglayo para tumakas, mas mainam na kaharapin na lamang nila ito hanggat hindi pa nito nababawi ang kabuuan nitong lakas. Hindi lang ang paglibing sa demonyong yon
ang ginawang paraan ng aming mga ninuno para tuluyan siyang maalis sa kanyang kapangyarihan. Noong natalo si Encarnato, inihiwalay sa kanyang katawan ng dalawa niyang pangunahing mutya. Upang masigurong naitago yun ng husto, inialay ng mga ninuno namin ang kanilang buhay para maprotektahan ang mga mutsyang yon sa lugar na tanging sila lamang ang nakakaalam. Kahit kami ngayon, walang ideya sa mga bagay na yon, pero malakas ang kutob ko. Pinaghihinalaan kami nito na may kinalaman sa kanyang mga nawawalang mutya. Magsipaghanda kayo sapagkat hindi magiging madali ang ating kahaharapin sa mga susunod na araw. Hanggat maaari, alisin niyo rito ang mga taong hindi naman kabilang sa paparating na digmaan. Wika ng pinuno ng mga agimateros. Nang marinig naman yon ni Agato, hindi naman ito maiwasang sumagot buhat sa matinding pag-aalala sa mga pwedeng mangyari sa kaibigan niya. Nasisiguro niya kasi noon, pupuntirehin din niyo ng mga tagasunod ni Encarnato dahil sa kaugnayan nito. Naniniwala rin siya na sa mga oras na yon, nakalikom na yon ng sapat na lakas at tauhan para magsagawa ng malawakang paghahanap sa kanilang mga kalaban. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, ramdam ni Pulano ang tila bang pagtakwil sa kanila ng mga agimateros. Siyempre masakit yun sa kanyang loob, pero anong magagawa nila? Pawang mga ordinaryong tao lang sila. Aminado rin siyang may punto ang lahat ng bagay na sinasabi nito. Gawa ng kung pipiliin nilang manatili, paniguradong magiging pabigat lang sila sa grupo nito. Makalipas pa ang ilang minutong pag-uusap ng dalawa, nagdesisyon na siyang makialam upang hindi na yon lumaki pa. Ayon kay Pulano, tama ang sinabi ng pinuno nito, kung kaya't walang saysay ang pakikipag-argumento dito ng kaibigan niya. Dagdag pa niya na, kung yon ang makakabuti, mas pagsusumikapan niyang sumunod kahit wala silang kaide-ideya sa mga mangyayari. Nang marinig naman yon ang dalawa, agad naman yung tumahimik. Maya-maya pa, pagdistansya naman ng pinuno ng mga agimateros, masaya naman yung nagpasalamat sa kanya dahil sa pagiging magkasundo nila. Nang mapansin naman niya ang ginawa nito, napangiti lang naman siya habang sumasagot doon ng, "Pasensya na ho kayo sa ginawa naming gulo. Bukas aalis na kami rito. Kahit alam kong delikado, pagsusumikapan kong maibalik sa normal ang aming pamumuhay. Magandang gabi ho sa inyo, Ginoo." Kasabay ng pagwika ni Pulano ay ang paika-ika naman niyang paglakad patungo sa silid kung saan naroon ang kanyang pamilya. Paglapit naman niya sa kinaroroonan ng mga ito, mahinahon naman siyang humiga sa tabi ng kanyang asawa habang pilit na pinag-iisipan ang tungkol sa mga gagawin nila. Noong una di naman niya maiwasang makaramdam ng takot, pero alang-alang sa kanyang mga anak, naglakas loob siyang makipagsapalaran. Sa isip-isip noon ni Pulano, dalawang bagay lamang ang maaari niyang kahantungan. Una, sabay-sabay silang mamamatay sa kamay ng nilalang na yan. At ikalawa, hindi nito mapapansin ang pagkakaroon niya ng kaugnayan sa angkan ng mga agimateros. Sa pagsapit naman ng sumunod na araw, di pa man tumutungtong ang bukang liwayway, kasalukuyan na silang naglalakbay pabalik sa kanilang baryo. Hanggat maaari, iniwasan nilang magdala ng kahit ano na may kaugnayan sa mga agimateros nang sa gayoy hindi sila mabahiran ng presensya ng mga ito. Yun kasi ang paalala ni Agato bago sila umalis sa bahay ng matanda. Sinunog din ito ang lahat ng dinadala nilang gamit
sa paniniwalang balot na yon ang presensya ng kanilang grupo. Dahil sa ginawa nito, awa naman ng Diyos, nagkaroon sila ng mapayapang mga gabi. Bagaman may mga nagpaparamdam minsan, hindi naman yun gaanong lumalapit sa kanilang tahanan. Akala niya mananatiling gano'n ang estado ng kanilang buhay, pero bago matapos ang buwang yon, may narinig siyang usap-usapan sa kanilang lugar ukol sa pagkawala ng iilang mga bata. Ang mas ipinagtaka pa niya ay yung mga madalas na pag-aaway ng mga kababaryo nila. Yung tipong konting pagkakamali lang ng isa, pilit namang pinapalaki nung kaaway nito. Dahil sa mga ganoong kaganapan, minabuti na muna nilang manatili sa kanilang tahanan. Iniiwasan din nilang pumanhik sa sentro kahit may mga kailangan sila sa takot na baka madamay sila sa gulo. Tuwing hapon din, 3:00 pa lamang, nakasarado na ang bakuran ng kanilang pamamahay. Yung mga anak nila di na nila pinapalabas sa ganoong mga oras para masiguro ang kaligtasan ng mga ito. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, hindi naman maipagkakaila ni Pulano ang paghihirap nila. Yung sako-sakong mais na kanyang naging parte sa gapasan, hindi na rin niya nabenta pa dahil ang pamilya na nila ang nakinabang nito. Siyempre wala naman yung problema kay Pulano, gawa ng kahit mawalan man sila ng pera, basta ba'y busog sila, ayos lang ito. Isang umaga, habang nagwawalis siya sa bakuran nila, nasipat niya yung kapitbahay niya na kasalukuyang nagsasampay ng mga labahan nito. Noong una wala naman doong kakaiba, pero pagsilay niya sa mga damit nitong isinasampay, doon na dahan-dahan ng laki ang kanyang mga mata nang mapansin niyang kahawig na kahawig ng mga kasuotang yon, yung damit na sinunog nila sa bahay nung albularyo. Akala nga niya noon sa kanila talaga yon, pero hindi naman niya maaaring ipagsawalang bahala ang tungkol sa katotohanang sinunog na nila ito. Ayon kay Pulano, sinubukan niya pa noong kausapin ang kanyang kaibigan, pero sa kasamaang palad naramdaman niyang iniiwasan na siya nito. 2 araw pa ang lumipas, habang nagkakape siya sa loob ng bahay nila, malapit sa isang malaking bintana, meron siyang narinig na mahinang sigawan sa labas ng kanyang tahanan. Mahina ang mga sigaw na yon, kaya inakala naman niyang malayo yon sa bahay nila. Ngunit pagsilay ng kanyang mga mata sa labas ng kanilang bahay, bigla namang bumungad sa kanila yung kapitbahay nilang nasa labas ng tahanan nito, nakahandusay sa lupa at pilit na gumagapang papalayo. Sa likuran nitong bahagi, nasipat niya ang 3 nilalang na napakalayo naman ng itsura kung ikukumpara sa isang karaniwang tao. Paglalarawan niya sa mga nilalang na yon, na bagaman may pagkakahawig yun sa isang tao, napakalaki pa rin ng pinagkaiba nito. Isipin ninyo, bukod sa napakatatangkad ng mga nilalang na yon, may mahaba din yung braso at binti. Nakausli ang matatalas nitong mga kuko at halos wala yung kahit isang buhok sa katawan. Napakaputla rin ng mga nilalang at yung kanilang mga mata parang lumuluwa na. Sa kasagsagan naman ng pagmamasid ng mga ito sa kanyang kapitbahay, kitang-kita niya kung papaano yon undayan ng saksak sa iba't ibang bahagi ng katawan nito. Maya-maya pa, nang hindi pa makontento ang isa sa mga ito, buong puwersa naman itong hinawakan sa likod ang lalaki, sabay balibag nito sa lupa. Dahil sa taas ng nilalang na yon, pakiramdam noon ni Pulano, nahulog sa 3 palapag ang kalunos-lunos na kapitbahay nila. Hindi lang yon, tanggap na rin niyang patay na ito dahil sa tindi ng pinsala nitong natamo, imposible na yung mabuhay pa.
Ilang minuto pa ang lumipas. May nasipat naman siyang mga kauri nito na lumabas sa loob ng tahanan ng kanilang kapitbahay. Hila-hila nito ang mag-iina nung lalaking kakilala niya na siya namang labis niyang ikinabahala. Ayon kay Pulano, na sa mga panahong yon, gustong-gusto niyang labanan ang mga nilalang na yon. Pero anong magagawa niya? Isa lang siyang hamak na tao. Nasisiguro din niyang kapag ginawa niya ito, matutulad lamang siya sa kapalaran ng kapitbahay nila. Dahil sa ganoong kaisipan, kahit labag man sa kanyang loob, pinili niyang manatili sa kanilang tahanan. Ang tanging nagawa na lamang niya noon, umiyak ng umiyak para maibsan ang nararamdaman niyang kalungkutan. Pagkaraan pa ng kalahating oras, kagaya ng sinapit ng ama nito, ganun din ang sinapit ng mag-iina nito. Wala din yung iniwang buhay sa pamilyang yon, at nung akmang aalis na ang mga nilalang na yon, harap-harapan nitong nilulon ang bangkay ng lahat ng kapamilya ng kanyang kapitbahay. Maya-maya pa, nang akmang aalis na ang mga ito, may isinukayon sa pagilid ng bakuran na siyang naging sanhi upang lumitaw mula sa lupa ang mga nilalang nakawangis ng mga taong nabiktima nito. Matapos nun, agad naman yung nagbaba ng utos, dahilan para pumasok na ang mga tinawag nito sa bahay ng pamilyang kanilang napatay. Alam nyo, pinuno, sa mga sumunod na araw, pakiramdam ni Pulano walang nangyari. Kung titingnan kasi, napaka-normal pa rin ang kilos ng mga ito, pero sadyang may kakaiba talaga rito. Kapag kasi pinagmamasdan niya ang mga nilalang na yan, may mga gawain yung hindi likas sa pamilyang nabiktima nung mga nilalang. Ilang araw pa ang dumaan, nagpatuloy ang ganoong mga pangyayari, kaya sa abot naman ng makakaya niya, sinubukan niyang ilayo mula roon ang kanyang pamilya. Ilang beses na rin niyang sinubukang kausapin si Agato, pero pagdayo niya sa kabilang baryo, hindi niya na yon nadatnan. Dahil sa pangyayari, inakala niyang lumipat ang mga ito. Matapos nun, pinili na lamang niyang maghintay sa pagbabalik nito. Akala niya ganun ang mangyayari, pero sa mga sumunod pang gabi, may nasaksihan siyang isang lalaki na tumigil sa kanilang tahanan na para bang may hinahanap ito. Ayon sa kanya, nagkataon lang ang lahat ng yon. Napansin niya ang lalaking yon nung sumilip siya sa labas ng bahay nila pagkatapos niyang umihi. Sa pagkakatanda noon ni Pulano, magbabandang 10:00 yun nang makita niya ang lalaki. Inakala din niyang naligaw lang ito, pero sa mga sumunod pang araw, gabi-gabi niya yung nasisilayan sa harapan ng kanilang bahay. Kung hindi yun nakatayo, nakaupo yun sa lilim ng isang puno na para bang may hinihintay. Dahil sa pangyayaring yon, nag-umpisa naman siyang makaramdam ng pagkabahala hanggang sa nagdesisyon na siyang lumapit sa albularyo na naninirahan sa lugar nila. Noong una, hindi pa yon kumbinsido sa mga bagay na inilahad niya. Pero nung masipat naman ito ng kanyang sariling mga mata ang nilalang na yon, doon yun nakumpirma ng matanda. Ang ikinagulat lang nito, napakalayo ng nilalang na yon sa mga ordinaryong aswang na madalas nitong makasagupa. Base kasi sa mga napansin nito, hindi naman gaanong masama ang presensya ng nilalang. Marami rin yung nakikitang mga bagay na suot nito na pawang pagmamay-ari ng isang antingero. Matapos naman niyang marinig ang sinabi ng matanda, hindi naman niya maiwasang mapaisip. Pilit niyang tinatanong noon ang kanyang sarili ukol sa nilalang na palagi niyang nakikita tuwing gabi. Bagaman hindi yun ang gagambala sa kanila, nagbigay naman ng matinding misteryo para sa kanya ang mismong pag-iral nito.
Dahil dito, pilit namang gumawa ng paraan si Polano para masagot ang kanyang mga katanungan. Kahit alam niyang ikakapahamak niya ito, naglakas loob siyang gawin ang mga bagay na yon, alang-alang sa kaligtasan ng kanyang pamilya. Base din sa kanyang pagkakatanda, umabot ng 3 buwan ang pagpaparamdam nito sa kanila. Sa loob ng mga panahong yon, wala itong ginawa kundi ang tumayo at magmasid na para bang meron talaga yung hinihintay. Minsan umalis din yung kaagad, pero kadalasan nananatili yung nakatayo sa labas ng bahay nila. Nang hindi na niya maatim ang ganoon nilang kalagayan, pilit naman siyang humanap ng pagkakataon para kumprontahin ito. Isang gabi, pagsilay naman niyang nasa labas pa rin ang nilalang, hindi na siya nagdalawang isip na dukutin ang kanyang talibong, sabay dali-daling bukas ng pintuan ng kanyang bahay. Pagtitigan naman nila, mabilis naman niya yung sinugod, pero bago pa man siya rito makalapit, bumungad na sa kanya ang pagmumuka ng kanyang kakilala na matagal na niyang hinahanap. Imbis na balutin siya ng takot, mas nanaig ang lungkot nang masipat niya ang kalunos-lunos nitong estado. Dahil dito, pilit naman niya yung kinausap sa pagbabaka sakaling may magagawa siya para mailigtas ito. Ngunit nang marinig naman yon ang nilalang, nag-aangil naman itong inilahad sa kanya na wala na siyang magagawa para alisin yon sa ganoong sumpa. Pagtatapat pa nito sa kanya na, kaya yun bumibisita sa bahay nila, ay para masigurong nasa maayos silang kalagayan. Isipin ninyo, kahit naaagnas na ang katawan nito, nagpupumilit pa rin yung pumunta sa kanila para lamang makita ang kalagayan nila. Alam nyo, pinuno, tumagal din ang ganoong pangyayari sa loob ng mahabang panahon bago tuluyang nawalang parang bula ang taong yon. Ayon kay Polano, na sa kabila ng pagkakaroon nito ng sumpa at pagiging isang yanggaw, nanatili pa rin ang tunay nitong wisyo sa pagmamay-ari mismo ni Agato. Pero hanggang sa namatay na lamang si Polano, wala na siyang narinig tungkol kay Enkarnato, ang mortal na kalaban ng mga Agimateros. Okay. Opinyon ko sa kwento. Ganda nito, grabe. Isipin ninyo etong si Enkarnato dating miyembro ng Agimateros. Pero walang makapagsabi o walang makahula kung ano ang dahilan kung bakit siya naging ganun. Yun nga, yung bigla na lang siyang lumakas tapos naging nasa panig siya ng kaliwa. Tas ang nangyari, parang kinakalaban niya na yung dati niyang grupo. Diba? Buti na lang matatalino tong mga Agimateros na to. Lahat ng pwedeng alisin nila sa pagkatao na Enkarnato, ginawa nila. Pero meron sigurong nakalusot na hindi nila alam kung paano aalisin. Kaya nangyari, nabuhay nila to. Tapos bukod sa nasa panig siya ng kaliwa, yung kapangyarihan niyang tangan, na sobrang lakas kasi pinaghalong kaliwat kanan naging maranhig o amalanhig pa to. Isipin niyo kung gaano kalakas yung pinagpatong-patong na lakas na yun. Diba? Tapos ang nangyari pa, parang kumalat yung mga salot sa iba't ibang lugar. Ang hindi ko lang maintindihan, anong nangyari kay Agato? Siguro, natalo sila nito ni Enkarnato, tapos lahat ng Agimateros tuluyan nang napunta sa pagiging aswang. Ginawa yun ni Enkarnato para siguro parusa sa lahat ng Agimateros na kumalaban sa kanya. Pero anong magagawa ng mga Agimateros? Kalaban naman talaga siya kasi nga pumanig siya sa kaliwa Diba? Pero yun lang talagang pinakamalaking tanong ko. Ano kaya nangyari kila Agato? Kasi pansinin niyo yung kwento, parang binabantayan ni Agato si Polano kasi nga dahil sa kanilang dalawa o dahil sa pagpunta nila ron siguro nagkaroon ng pagpuslit yung matandang bumuhay kay Enkarnato kasi nakatuon lahat ng pansin ng mga bantay sa lugar sa kanilang dalawa
'Di ba? So nabuhay nila yun. Ganda sana nito kung medyo mahaba pa para alam natin kung ano nangyari kay Encarnato. Pero ang sabi kasi sa kwento, hanggang mamatay na lang si Polano, wala na siyang narinig na balita tungkol sa mga yon. So, kanya-kanya na lang tayo siguro ng opinion. Kaya kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.